Inday. Tukol ka, tukol ka. Dol! Day! Adol. Idol, kita mo ba? Usukin na mong sounds diri sa mong karwasan, diri sa May Quirino, Davao City. Itago na ako sa pangalang Benedicto. Akuha. 23 anyos. Pero mo angkon ko dulanday, wag gihapon ko'y buot. Lima katuig na ko sa kong amo nga si Boss Benji. Pero kabalo mo dulanday, bisag libaton niya kong amo. Butan kayo ni ba? Bisag busdik kiniktiyan. Alangga kay kuha ni. Ambok lang agin ni. Pero sinaligan ko nila Boss Benji o Ma'am Susan. Nagkuha ko og bagong yaya. Sila di ay. Si Jinjin. 17 years old. Ambot di man ko gwapo dulanday pero ginadikitan mo ko mga babae. Hinungdang nagsugod. Ang kapto, tsaka ako kinaboy. Pachiche! Dali, Jinjin, tayo dali. Isa man ka na, Heinz. Wala ka kaya sa kuha, Benji, ka? Kisa naman po na mo kinahingon. Ganun na ako na rin, ganun na ako. Wala pa na mo kinasabay sa room 12. Kapunta ka na mo darita kang banaha ka pa. Dali, Jinjin. Saan na, kisama ka na nga. Si Jinjin di ay. Uy, Jinjin. Hello, sir. Kuya Benji lang, Kuya Benji, ha? Yes, Kuya Benji. Dili na ako magpuyo sa inyo, Kuya Benji. Kaya ka lang nga na mga gananawan sa... Dili na ko. Ayaw pa nga nagtanong kay Jinjin, ha? Ano ganun kayo mabaganasan? Ayaw paganasan. Ano mo siya mag-insert ako na makikagtiyan? Lahat kita na awo. Kapalabayan yung kasal ka dito yung gay ka sa Matis City. Mag-insert naman yung dito. Alangan ka na libang makasterminay. Ay, sige, dali. Lagi mo limpyaan dali. Limpyaan naman dito yung balay. Asa man Susan akong kuhan diri. Ako rin katabang o yaya. Asa man yun? Daltan. Saan daltan? Dalatanan. Chichi. Alam ka? Gusto na nakachichi diri sa inyo, ha? Tawag ka rin ito si Benedicto? Ganun lang. Benedicto! Boss! Matikas! Siyempre, boss! Hoy! Ikaw! Ako na lawas mo makaibuhat dali. Ay, te. Mana si Jinjin? Mana si Benedicto? Ay, Benedicto. Uy, ay. Benedicto. Ay, nag-ipon ng bayan. Nag-asanga man. Kang am ka nag-ipon? Benedicto, do kayo nakadali Benedicto?
Naman ako katuig diri. Ay mo istorya din. Ikaw, Ate man na siya ha. Benedicto, ikaw mag-introduce siya sa itong mga kuan. bahala na Trabaho on Teres Balay, huwag niya sa karwas. So sana, ikaw na bahala diya. Kaya mag-andam ko sa mga materials na ako i-deliver karon ha? Asa na magbuka? Materialis? Dapat sa uyang ko rin ka kaya nagkaka-hardware. Kaya anong mabot mong kagkabagyo? Kaya mga machine shop diya. Madto ko itong sa... Ano na ba kaila? Not. Ano ba yung kana? Matakdan ka na. Malditor ba kayo na? Hindi na daw siya malditor. Kaya nagbago na ko na siya. Nagbago na sa nagpapay. Murag. Tara, Jinjin, kay tuluan ta ka sa imong trabaho, Andre. Sige, Benedicto. Loy ka po. Tara, asama ko ni mo tudluan. Sigunit niyo. Pila akong bago. Uy, may nakatape ko 20 ganihan na. Sabi ko, puta ba itong tawanan eh? Budlot lang si mo dato. 20 na may gitip. Birds, kinang mga chicks na gaya, Birds ba? Oh, Ihatag na sa Birds. ay mo ano na? Anong type mga... Tarong ba? Lagi. Ano yung pinanyang gabi? Mo ano na? Toyex is my name. Ay, No, papa. impossible. Ito yan naka-X. Ay, lagi pa blandi-blandi lagi. Ay, hindi ka tanaw mo. Ano ka, idol ako din sa man sa ka? Amba ka? Luwi, kinambak ka ba sa kadangap? Uy! Kalaw ka. Birds, paano mo naman dugong ko lapok, Birds? Kiata gini mo. Dahil may type gini kinani mo. Birds, kabalo ka na ng kambayana, Birds. Pagsulod pa lang nadaan dire. Lain na kang tinanawan ako, Birds. Alang ang kailangan mabukay ka tanawon. Anak ka, ayaw ko ka na, Birds. Ikaw pa. Ako dire. Si ikaw, imuha na. Gusto ni mo na. Ako'y ba, yatag na skuha. Oo, lagi mo na na. Guys, ako kuhan din. Pamainit. Nakatip ka ganiya. Itong nagpa-washing din nga motor ganiya nga itom. Itong may karga nga chicks nga kuhan. Pinapuok. Birds, ayaw na natalo, Birds. Kaya pang load na ako ni Birds. Sige na. Nakabalo ko ako itong gitip itong aktura to. Itong naghubog helmet. Bisag igang na kayo. Ina itong aktura. Magpakarwas. Di ba mahubog helmet ba? Magstorya sila. Helmet niya po. What, tingalay ito ka, Birds? Ano Wala ni kami. 20 Birds? Sisig na kag-istorya, Birds. 20 Birds. Babe, sama na. Di na lang ako nahatag si Moy. Kuha na lang na eh. Bitsing ka. Ano lagi pagamay. Ada piso. Boss, katong imong suki, boss, bang ang motor ito nato ICC yung helmet, boss? Sticker nga ICC? Pagkuro ito kibutan niya ICC. Kuha mo ito ng Immaculada Concepcion. Ano? Katong isa, katong helmet yung chicks ba kay pang skate bike man to? Mana ka na mountain bike. Mountain bike, oh? Ano yung sige na istorya? Ano ba naman tayo punta di Birds? Sige. Salita ka. Ay, muha na to yung gabi, pangayabi to, ha? Alis pintahan, manasyon. Ano ba? Sige, muha na to, pangayabi to niya, ha? Ano na akong kwarta dali. Birds, ba naman ko kuhan, Birds? 20 Birds. Nakayutang 20 ko, ha? Ano na ko rin yung utang na sa 20 naman nun? Amin na lang na, be. Sige. Ako naman hindi utang noon. Oh, may ako pag-duoling biyana. Inas na kayo pag tuwara. Sa biyana, nilig ang gabing dako. Umok na siguro ni. Babaan, biyana ni. Gamitan na ako ni pamada, be.
Jinjin! Jinjin! Isa ka. Ano di maklaro imong now? Grabe po kang... Sali ko na lang kanil kong kamay dispuste, mingon ka nga, di na maklaro kong now. Si doon din, okay, pula lang ka lang daspan. Jinjin, 2X is my name. No, impossible. Dali. Ano ba? Idlas kung nilipod yung kagabing dako. Ayaw pagbuhat ka, di ko gusto matanggal kong trabaho, 2X. Ayaw ka pala ito matanggal kasi yung trabaho, kaya na ako, andam gumubuhi ni mo. Kabalo ka, basta nakalimot ka. 2X is my name. No, impossible. Giro nito, ano. Ikaw ba, trabaho mo nakagkarwasan ba, pero waka limasa. Anak ka, pugis-pugis na lang akong one-cut akong tail. Ano naman di ay? Dili, kaya ko pugas-pugas ang tail. Lami, kaayo. Ikaw, boy. Ang giro makakayo, mura naman yung kagwapo. Ikaw panundo ka tong imong amigo nga si Benedicto nga. Simple lang kayo, pero murag, padaliton kamay, pero ganahan kay kong inatong mga tirada. Ayaw to, kay katutawan na to. Pagod, ikaw pa. Gunita ka mo abaga. Ayaw, gunita akong abaga pa kay... Paano katong ako? Katos Benedicto. Adari kay ito, duwala sa kamigo na pigas karwasan. Yan sa alan. Kanang kandya ka ng karwas boy slash driver. Ikalintura na ko na si Alan, naglito nag-ihi na. Mauna, sige, anak ka na ng Benedicto. Makapainom juga ng sabon, anak. Usa man ng sabon 2X. Sabon ba? Anong panglapa? Bugoon man yung bayan mo, may kilag sabon eh. Nabala ka. Pero dali ka sa kuha. Esto is my name. 2X is my name. No, impossible. The name you can trust. Member, PDIC. Giruwag yun mo, 2X, ay? Mura dyan kang tumboy og naong ba? Anak ka, kada ilan nila lang ha, mura kong tumboy, sige. Muda ko, gani ko, bantay mo, mataas kayo, di mo pasinon ba? Asas, mahawa dyan ko dyan ay pumutangkad ko. My word. Boss, ipatawag mo na ko na yung boss. Dali. Ipatawag ko ikaw. Gamay mo naman tiyan, boss. Ama ba? Asa ba yung gamay ko diyan? Gamay mo tiyan, boss ba? Berikan ako ni Kunos. Ay, Diyos Milo. Ay, di namit ako, boss. Ay, mana ba na? Mau magkaya mo nakita. Mana. Salary deduction na ba na? Hindi na salary deduction. Okay na, boss. Okay na, boss. Hindi na salary deduction. Pero ay pag-expect ka rin Pasko na kay bonus, ha? Wala, hindi lang kumulawat, boss. Boss, ano dahil? Ipatawag ko ikaw, Benedicto, kaya... Pero masayod ka. Sinikalimot ka ba nga ka na si Jinjin? Bata pa kaya na? Pila dahil na? Mag-ura na nag-18, kanina na nag-18. Amo ba, boss? Lain na ba kayo kag tirada? Pag magkakita kag mga inana, mga palingkagaso ng lawas, pakpak na rin yung dunggan. Ay, wali, boss. Sama ito nga, Dias Loyo, nga katabang Nes Jackie. Magluso na ba, magtapok na ng mga sekinan rin, mga balabal, mga payong rin. Kaya ikaw to, kanito sa ilang Jackie. Boss, wala na, boss. Promise, boss. Ilaw na ilapta ni Jinjin, boss. Sige. Pantay ka. Timan, inalo. Kaya mag-date kami ni si mong Ma'am Susan, ha? Saan? Susan ba? Asa ba ka, San? Sa walagag sa tuo. Saan?
Tugo naman ko eh. Tawi ka. Tanaw-tanaw sana ko ng... Ang ni picture sa stocking dali. Ang isa po paan eh. Atong brochure dali ni madam. Ang brochure niya sa kwan. Tabon. Uy. Uy. Barato naman din yung... Kwan 2-piece. Saan? Stuyek sa ba na ba? Igaan na puguhan ba? Di ko wabrek, banako na sad ka. Kayo na eh. Jinjin. Sulod mo ka doon sa Kasi mo nga, bro. Junatasya. Kasi di barato ani. Jinjin, sige, uwan na lang. Benedicto, dik. Ay, bata para baga. Wala ko'y labot o bata na rin kong bata day. Lami ka ayo. Ay, Jinjin, ayaw ba kay gibahan? Kita ka ga. Gasuot ako pukot-pukot. Oh. Sige na mo sutog nag-stocking mo kasi muna magtulisan. Jinjin, Ang zaman. gibaharan ko ni Boss Benji nga dili tagalabtan kay Kaya magsaba day ka, ha? Magsaba day ka. Huwag sa ba ay Benedicto? Dik. Ay, Jin, ayaw ba Hindi kay... ka, di ka gusto digdigon. Sige, abet. Tukoy. Ay, ba kay nagsaban ko ni Boss Benji ba? Magsaba ko day ka. Pinasawa na lang ning akong legs, oh. Grabe po na. Gibaktas man ay mong tuhod. Ito na palang bagaan. Saman, ha? Ganahan ka. Di. Jin, ayaw, Jin ba, Jin? Tong ko diri si mong lamisa nga plastic. Saman, ha? Kabalo di ka mo sayo, Jin? Kalari lang. Nay pula. Butangan ko di pula ning imong bumbilya diri. Jin, ayaw, Jin. Mura na ka ng karnis palingki, Jin. Jin, ayaw, Jin ba? Saman. Ayaw, Jin. Di. May split ko si mo, ha? May split ko si mo. Dik. Jin, ayaw, Jin. Dali na dari Benedicto. Jin, ayaw, Jin. Isa ba mo ni Boss, Jin? Jin ba? Sabaan nyo ko ni Boss, Sa may Jin. mga sa di alat. Jin ba? Ay, sagsaba mo. Dali Sabang- at. Jin ba? Ikaw yung manabok ka ni kay Boss, ha? Hindi lang tayo magsabot. Ang pangalan ni Boss Benji. Ayaw ba? Ang sama lang. Ayaw ba? Kasahon ko. Masamon. Ayaw, Jin. Musaba ka, musaba. Hindi, musaba. Ba? Musaba, Jin. Da. Miyasa. Benedicto! Marikagod! Ay, boss, morning, boss. Good morning. Likod. Oh, boss, saan problema, boss? Unsa kini. Tanawa na si Jinjin. Ang lawom ng mata na. Nakangkaan nila.
Ano na yung mus? Yun, saan naman na staging gabi? Yun, saan naman na staging gabi? Bus, Ay, wala. ako ka na nakapag-istorya. Sa'yo mo. Ha? Bus, wala, bus, eh. Gingnan ka nga ayaw na ilabdi kay Wala, bata bus, pa eh. kayo Wala na. lagi, bus. Kasi wala, ha? Yung sama mo niyo mga bihi. Ikaw naman ang una-una, ha? Ikaw naman niyapas ang... Ikaw ko nakatagong brosyor na katonggan ginatas siya. Ikaw naman niyapas ang... Anak ka, ano mo mong dental eh. Makasredo ko, pinituwa ka. Makasredo ka na. Sir Benjay, pagaling na nga dyan, makasredo ko sir kay. Hindi naman yun gusto ako mamagpapangaling ko pakaslan. Hindi lang ko niya pakaslan, yung mama, ako yung pakaslan sir. Saan mo na, ha? Gingnan taga sa'yo pa lang. Na ayaw hilabdi ng bata, anak. Bus. Maglisod pa magandang lungang niya imong kudidio na diya. Puso ka! Pakasya! Iman, inido! Pakasya na batado! Sabot ka! Dapat lang yun sir, yan yung pakaslan, ding, pakaslan na ko ding.